Hi guys, welcome back to my channel. This is George from DyordzTv, Hobbies and Beyond. May dragong pala dito nakalusot. Anyway, so today's vlog, it's all about unboxing office executive chair. So shoutout pala kay Ma'am Nilia Bergoglio sa nagbenta sa akin na to with syempre discount. Ito mama, shoutout tayo na. And of course, syempre mawawala ba naman ang nag-deliver sa akin sa Lala Move na si Sir Elazar de la Cruz. Thank you din sir sa pag-deliver. Alright, so tara, samahan niyo ako at mukhang nandito na yung order ko. Boss, so na lang po ang inaantay. Ito na po. Nakabox po ang tools. Ito po. Ito po May on and off po yan. Yan po. Yung footrest. Then, yung paa. Naka-bubble wrap din po. Yan po. Ito po yung upuan. Yan boss. Okay boss. Salamat po. Naantay ko na lang po yung rider nyo. Patawag po sa akin yung rider nyo, boss. Alright. Pick upin na natin ang Boss Executive Chair. Hi guys. So ito ngayon, dumating na sa Lala Move yung in-order natin kay Ma'am Nilia. So tara, samahan nyo ako. Pwede sir? Magkano na sir? 300. 3.5. Wala. Topic mo sir? Kasi binablog namin to. So, sir, mag-deliver sa Lala Move. Okay sir. Pabilang na sir. 1, 2, 3, 4. DyordzTv, Hobbies, Beyond YouTube, Facebook. Please like and subscribe. So, alright, music. Tara, unbox na natin na makita natin kung talagang maganda at comfortable itong gamitin. Tara. Oh my God! Wow! Galing yan.
kabitan natin yung 5-star fit. Ito yung gulong niya. And the next, sa extraction, ikabit natin yung cushion niya, which is ito. Meron siyang fitress. Ayan. So, ito yung fitress niya. Ngayon, gusto mo gamitin, gano'n lang siya. Okay? Ayan. Ayan. Tapos, pag babalik mo na, same lang, push mo lang, and that's it. Now yung tray bracket, dun sa adjustment, ito naman yung meron namang Allen wrench na kasama dun sa tools, pero meron din naman kasi akong just drill, so yun na lang din gagamitin ko para mas madali. Pero kung wala ka naman ding drill, then you can use this one. So ito na yung kakabitatin niya. Meron naman na siyang mga butas, so madali rin din. Gamitin natin ang drill para madali. Yung mga drill bit ko for hex sa mga Allen wrench. Dun sa bracket niya para kakabitan ng isang upuan. Ito. And then ito naman yung footrest. Ayan ang nice instruction. So kakabitan natin yung cushion, backrest niya, which is ito. Meron pang isang bracket dun sa backrest niya. Ito naman ilalagay natin. Pagka nakabit ng dito ko, dito naman natin siya ipapasok. Kaya ganyan. Parang back support natin. Ayos. Meron din siyang built-in massage. Merong on and off. Ito. Ito yung pang USB niya. Kukonect mo. Which is ito. Then, aside from doon, syempre, yung pinakagusto ko sa lahat, meron siyang footrest na kasama. Yung kanina pinakita ko. So, may mga purpose din. Kaya ako siya binili. Ayos. Kilala ko yan. Matagal ko na kilala yan eh. Tsaka magaling yan. Galing yan. Magaling. So, as you can see, based on this instruction, hindi ko naman din natin binasa ko lang yung instruction. So, ito naman yung pang backrest. At nakikita nyo, meron na rin siyang butas. So, kahit wala kang drill, Allen wrench lang,
kakabit mo kaagad. Sa akin lang kasi para mas madali, kaya ginagamit ko. Meron kasi akong headset. Ginamit ko na kaagad. I-match nyo lang naman siya sa butas. Natin yung backrest. Natin yung bracket. Then, ilalagay na natin dito. So, ito na siya. As you can see, yung 5-star niya, yung gulong, kabitan natin. Then, ito naman ngayon. So, upuan. Snap on lang siya. And then, yung bracket na kinabit natin sa likod, as you can see, dito naman siya. So, it's all up to you. Kung gusto mong mas mababa o mas mataas, ito lang yan. Bababa. So, for me, gusto ko mas mataas para abot yung sa leg ko. Ito. And from here, ito naman yung adjustment. Ayan, ha? Ayan, gusto mo na kaiga, pwede rin. Adjust mo rin yan. Ito yung for lip. Ha? For lip. Tapos, syempre, gusto mo mas comfortable. Oh yeah! Okay, the next is yung armrest naman. And then we're all done. Munggong! Parinig kita sa mukha! The last one. Yay! And I'm done.
Alright? And the last piece, yung takip para doon sa tornilyo para hindi pansin. Meron siyang 4. Sa mga hole. Oh yeah! Pipitin ko lang to. Buti na lang meron akong hex bit para sa mga Allen wrench. Kasi useless din kapag meron kang drill, wala ka naman ding hex. Kilala ko yan. Matagal ko na kilala yan eh. Tsaka magaling yan. Magaling yan. Magaling. Tara, testing natin. Yung first one is nakabitan natin ng executive chair. Assemble na natin siya. Ang nagustuhan ko dito sa lahat, aside dun sa meron siyang massage, ito, as you can see yung button, meron siyang on and off massage na ikakabit lang, which is testingin natin ngayon. And then yung footrest niya. Oh yeah! 3 hours later. Alright guys, so let me just show you the overview, yung inassemble natin na executive chair. So ito na yun. Ano siya sa paa. And what I like most, ito, meron siyang sa massage. Nafe-feel yung vibration. Ayan, dito siya. And dito. Feels good. Ako. Baka naman makatulog ako na to habang nag-work. So again, hope guys you like my video. Again, this is George from DyordzTv. Hobbiesnbeyond. Bye for now. And stay safe. Alright.